Yung asawa ko guys, busy siya. Tatanungin natin kung anong gagawin niya. Okay. Kaya anong gagawin mo, be? Ha? Lagyan ng talim. Anong lagayan ng talim? Patungan. Nagawa ka ng patungan ng mga halaman? Yes. Nagawa siya guys ng patungan ng mga halaman ko. Ayan. Kasi yung mga paso, may mga putik. Nakasukat ba yan, babe? Be, ilan ang gagawin mo, be? Na patungan ng mga halaman. Yung ilang magkasya dyan, 5. 5? Day off niya kasi guys, di siya nagtinda. Kaya sabi niya gagawa daw siya ng patungan ng mga halaman ko. Yung kasi mga halaman ko, oh, mga ano, ang dami niyang mga dumi sa katawan. Kasi pag umuulan, tumatalsik dyan yung mga putik. Eh, sabi ng asawa ko, mas maganda daw may patungan yan para maganda tingnan. Kaya gumawa siya ng ano, ng pagsamantalang patungan. Kahoy nga lang. Tapos kawayan. Ando yung kawayan guys sa may gilid dun, sa may dulo. Ayun o. Ayun o. Ayun yung kawayan guys o. Yun ang gagawin niyang sahig. Yun ang gagawin niyang sahig. Pantay-pantay yan, be. Pantay-pantay. Yan. Ang hirap kasi guys pag walang mga patungan yung mga halaman. Kawawa naman yung mga halaman ko. Yung iba nalalanta. Eh yung iba yun nakasilong nandun sa terrace namin. Ayun. Yan. Pagsamantala mo ng patungan. Pero matagal pa naman yan mabubulok. Huwag lang masyadong laging umuulan. Kasi mabubulok yung kahoy. Yan siya guys, yan na yung nagawa niyang patungan ng mga halaman ko. Pagsamantala lang muna. Ang galing ng carpentero ko. Pantay-pantay. Di masyado pantay ang magawa. Basta may mapatungan, okay na yan. Baluktot kasi mga kahoy. Baluktot kasi guys yung mga poste, yung mga kahoy. Kaya hindi siya masyado tuwid. Na? Pangga yan. Para mailipat natin yung ginawa mong patungan ng mga halaman. Kasi kahit ganyan lang yan, nakakaawa naman kung hindi natin ilagay sa ano, kung walang mapapatungan. Sira-sira na nga yung mga paso niya. Ito lang yan ka. Ta-transfer ko yan. Yung mga namin guys, yung ginawa niya. Yung ginawa niyang patungan ng halaman. Go. Ang bigat pala. Ow! Oops. Oops, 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 oops. Baliktad. Anong baliktad? Dapat ito sa labas. Oh. Kasi gumagawalis ka. Wait lang. Ay, kasakit. Yan. Ang taas, B. Gusto mo, may giging may kilo.
Tingnan mo, may lipas din ito. Na-realize niya maganda. Ay, nakadili maabot sa... Hindi maabot yung tato. Ayun nga. Ang taas guys, oh. Kailangan pa rin yung patong, ano ng bato Parang dito, oh. hindi. Eh, hindi kasi pantay lupa. Kaya nakaano. Mas thank you. Isa pa lang yan. Dagdagan mo pa ulit, be. Yan guys. Natapos na rin yung ginawa ng aking asawa na patungan ng mga halaman ko. Ayan. At yung iba kong mga halaman, binago ko na yung mga paso nila. Ayan. Kawawa naman kasi yung mga halaman ko pag di nakapatong. Ayan. Ayan guys. Sa terrace ko guys, oh. Nakakatanggal stress pag may mga halaman ka. Ito guys, o yung violet na halaman. Hindi man siya namumulaklak. Pero ang ganda ng ano niya. Purple na purple yung ano niya, dahon. Damo lang yan. Tapos yan, tinanim ko siya. Tapos meron pa dong isa o na purple, mas dark sa kanya doon sa dulo. Ewan ko lang kung makikita. Kita ba? Ayun o. Hindi masyado makita. Ayan guys. Tapos, yung, meron pa akong sinabit ng mga ayan, yung panibagong tanim. Ayan. Tapos ayun yung iba o. Nakasabit. Ayan. Ganyan lang muna. Pagsamantala lang muna yung mga patungan. Pag medyo nakaraos, gawa tayo ng paraan para gumanda yung mga patungan nila guys. Yan. May mapatungan lang muna sila. Meron pa dun sa tiras. Yan.